to my YouTube channel. So for today's video, kung napapansin nyo po yung title sa video ko, ang gagawin ko naman ngayon is gagawa ko ng coffee jelly. Since hilig ko talaga sa coffee. So yung unang video ko na ginawa is yung dalgo na coffee. Ngayon naman is gagawa ako ngayon ng coffee jelly. So madali lang to guys. Kayang-kaya nyo rin itong gawin sa bahay nyo at pwede nyo itong gawin pang negosyo. So, habang hinihintay po natin maging jelly yung ginawa ko kanina, mag-shoutout muna po ako ng mga channel. Please kindly na puntahan nyo rin po yung mga channel nila at makikita nyo po yung mga content na may matutunan din po kayo sa kanila. So, first shoutout po sa channel ni Angelo Estores. Ayan po yung channel niya. Shoutout sa channel ni Anton Tanierga. Ito po yung channel niya. Shout out sa channel ni Arnya Maguchi. Ayan po yung channel niya. So, shout out sa channel ni BBGN Vlog. Ayan po yung channel niya. Shout out sa channel ni Jason and Jaja channel. And then, shout out sa channel ni Encom Pogi TV. Ayan po yung channel niya. Shout out sa channel ni Ate Love TV. So, shout out sa channel ni F Siblings. Ayan po yung channel niya. Shout out sa channel ni Christian CTC. Ayan po yung channel niya. Shout out sa channel ni Queen Vlog. Ayan po yung channel niya. Shout out sa channel ni Ranel E Vlogs. Ayan po yung channel niya. So, shout out kay Robles Kids. Ayan po yung channel niya. And then, shout out kay Gemlo TV. Ayan po yung channel niya. And then, last shout out sa channel ni Liza Mansana. Ayan po yung channel niya. So, ito na guys, yung nagawa ko kanina, yung jelly natin. Coffee na talaga siya. Hindi na mahuhulog. Okay na. Ayan, slice natin. Depende kung gaano yung kalaki na size na gusto nyo. Hindi ko na siya hinati sa gitna eh. So, siyempre makapal to. Makapal yung hati na to. Pwede din ito pang negosyo guys. Dito rin sa amin mabili to. Ayan. Okay na.
So, next natin, itong Nestle cream, all-purpose cream. And then, kailangan din natin ito, yung coffee brown. So, dalawa lang yung kinuha ko. Ilalagay ko dalawa. So, 3-in-1 na to. Syempre, may okay siya kasi may cream na siya and then may sugar na siya. Kaya, coffee ko brown yung napili kong ilagay sa coffee jelly natin. Naalala ko tuloy yung ginawa kong dalgona. Matagal ko siyang na-mix bago maging dalgona ko. So, ayan. Okay na lang. Lagay na natin itong coffee jelly. Ayan. Wow, sarap. So, next, ilalagay naman itong cowbell, kondensada. So, ilagay ko na lahat. Yeah. Mas masarap to kapag nalagay na to sa ref, lumamig na. Pero kayo po sa inyo kung anong size yung gusto nyong gawin. Kasi sa akin makapal yung nagawa ko. Jelly. Ganyan lang po siya. Then, ready na para ilagay sa refrigerator. Two hours later. So, ayan na po yung coffee jelly natin. Mukha nang masarap talaga. At nung tinikman ko kanina, sakto lang din yung tamis niya. Kaya cowbell yung napili kong ilagay na kondensada.
it. Natapos na natin gawin yung coffee jelly. Nilagay ko na po siya sa refrigerator para lumamig na. And then, mamaya ready na namin siyang kainin. So, tinikman ko siya kanina. Sobrang sarap talaga. Hindi siya masyadong matamis na matamis. And hindi naman siya sobrang mapait. So, tama lang. Sakto lang yung nagawa ko. So, excited akong kainin kasi mahilig talaga ako sa, alam niyo na, coffee lovers. Marami na rin gumagawa ng ganito, coffee jelly. So, kadalasan nakikita ko rin na binibenta nila. Kaya, kung ikaw magnenegosyo, patok na patok rin tong coffee jelly na to. Napaka-easy lang din gawin sa mga mahilig dyan mag milk tea or coffee. Ito ko na lamang po tatapusin ang aking video for today. At kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking YouTube channel, please kindly click the subscribe button and hit the notification bell for more coming videos para updated ka sa mga video na i-upload ko. See you guys! Thank you! Peace out!